What's up mga boss? Nagbabalik ulit ako. Sorry late upload tayo ngayon kasi nga ang dami kong ginagawa ngayon sa school tsaka maraming project. Kaya magre-review tayo, unboxing review tayo ngayon. Okay mga boss, nandito na nga tayo, mag-unboxing tayo ngayon ng iPhone 5. Kaya sorry din sa matagal kong dahil ngayon ko lang ito unboxing. Pero ito, bumili ako ng bagong iPhone para ma-unbox kasi yung isa kong iPhone 5S andoon. Bale ito, kakabili lang ulit sa Globe. Bagos, white ulit do sa palas na kami kasi si mama binili ko rin ang iPhone, kaya yan, unboxing na tayo mga boss. Pause lang natin. So ito na nga yun yung iPhone, kaya yan mga boss, yun yung iPhone na binili ko, bagos. Bali, brand new siya, kaya lang tinanggal ko na yung plastic niya eh. Kaya ito, yan, tinignan ko siya. Bagos, ito yung SIM, lagyan na rin namin. At naka-open na din. Di pa naka-open yan mga boss dahil hintayin natin mag-open talaga para sa inyo. And i-comparison natin din yung 4S laban dito sa 5S. Kaya teka lang, buksan na natin. Okay, yun na siya. Nag-work na siya. Tapos pala may kasama ako yung baby namin. Oh. Mga boss, pinauwi na siya ni mama niya. Bagos, ito na nga yung yung niya yan, pangmalakasan. Ito yung pin. Gusto natin. Yan. Yun yung pin. Bagos, ito na yung earpods. Bago yung cable na kinuha ko na yung cable, kaya ito na lang yung nandyan. Bagos, ngayon na-open na natin yung iPhone. Ito na yung pinalabasan niya. Lang yan mga boss, ayan na siya. Bali ang ano niya, iOS version niya ay, tingnan natin mga boss yung iOS version niya. Nasa version 12.2 12.1.3 pala. Bagos yung capacity niya 16 GB, bagos yung available na lang 936 GB. Bale, bilhin namin to, mga nasa 6,000 pa ata to. Maganda na din. Ayun mga boss, bagos yung camera niya, maganda na din. Ayun yung camera niya. Bali yan yung camera niya. Malinaw-linaw na din yung camera niyan. Pwede rin na rin pang picture tsaka pang vlog din. Pero ang gagamitin ko pa rin mga boss, syempre itong gamit natin, yung Cherry Mobile, dahil ito pang emergency calls lang tsaka FB. Yan.
Tapos, doon naman tayo sa comparison ng 4S. Yung dati kong cellphone na kay Papa na ngayon. Yan yung bago kong cellphone na iPhone. Bagong cellphone na iPhone 5S na kay Mama. Bali, comparison nila. Pagka nasa una pa lang sila, ang bagal-bagal na. Kaya tingnan nyo ang comparison nilang dalawa. Bali, papatayin muna natin to. Ayan, pinatay ko na. Kumbaga, mag-speed test tayo sa kanilang dalawa kung ano mas faster na iOS version tsaka yung unit version din, syempre. Bali, in 5, 4, 3, 2, 1. Okay, yan siya. Para sa akin, sa tingin ko mananalo pa rin yung newest iOS version kasi nga sobrang mabilis na talaga yung iOS version ng sa 5S na required. Pero yung iOS 13 ngayon hindi na required sa iPhone 5S kasi iPhone 6 lang siya, 6S tsaka 6S Plus. Yun lang yung required ng iOS 13 ngayong 2019. Bali, ang tagal talaga niya. Panalo yung iPhone 5S, iOS 12. Ito, iPhone 4S na 9.3.2.1. Ayan. Bali, ang lag talaga niya. Bali, pag comparison nila dalawa. Comparison pa nilang dalawa. Yan. Yan yung mga bagong update sa iOS 12. Tsaka yung pagkakaiba nila. Yung Apple Store nila iba na din. Tsaka yung iTunes. Marami nagbago sa iPhone 5S gamit required ang iOS 12 kesa sa iOS 9. Pero mas gusto ko pa rin to. Tsaka yung camera test din niya, ang labo niya. Malabo-labo din. Pero sa back camera, maganda. Pero doon sa front, ang pangit. Bagos pang nag-YouTube pa, tagal-tagal. Tapos ito pa. Hindi ko pa nga pala sa inyo nasasabi ito mga boss. Bagos ang lag niya, oh. Oh my god. Ayan, oh, ayaw, oh. Bagal, oh. Bagal pa sa ewan. Parang Android yung parang hindi iPhone yung ano niya eh, yung galawan niya. Kasi minsan smooth siya bago biglang maglalag. Tapos ito, grabe. Yan yung mga boss. Tapos yung pinagkaiba pa nga pala nila, ganyan nila, iba na dito sa iPhone 4S. Ito, yan, may notification. Doon diretsang makikita mo na yung yung calendar, tsaka yung itong date, tsaka yung notification nandito na. Ito kasi walay pa, oh. Yan. Bagos, ang problema din, ang pinagkaiba din nila mga boss, ito, pag swinep mo to, yan yung kinaganda ng features ng iOS 12 kaysa sa iPhone 4S na ang required lang doon iOS 9. Bago ito yung niya. Ang pangit. Bagos. Yun na nga, tapos okay na din naman to, kaya lang naglalag din siya. Tapos ang pinagkaiba rin nga pala niya mga boss, tong headphone jack na to, bali nandyan sa taas yung nung 4S pa na version. Ngayon ito na yung kinalabasan niya, nasa baba na siya ng speakers. Yan, tsaka yung pinagkaiba rin pala nila yung speaker. Yan,
Tapos dito, kumpara mo dito, ano pa siya, yung may paganon pa, yung maliliit. Yan, tsaka itong battery, lumiit na rin siya, parang cable na din ng mga Android phones, mga boss. Yan. Yan, yun yung pinagkaiba nila, tsaka yung mga speaker. Bagos yung required din, na marami na rin required dito, tsaka pag nag-Facebook ka naman, yan, mabilis. No, yan, mabilis. Hindi mo na alangan na pwede pang selfie din to, tsaka marami pang iba. Smooth talaga tong iPhone na to, kahit 2013 pa siya nilabas. Pero kung ako sa inyo, required ko sa inyo tong iPhone 5s kung beginners pa lang kayo. Dito muna kayo habang hindi pa kayo masyadong may alam sa iPhone o Apple na mga gadgets. Dito muna kayo sa pang beginner na Apple o iPhone. So, mga boss, salamat sa panonood nyo, and sorry din ulit sa hindi ko pag-upload agad ng video ko dahil nga sa sobrang ginagawa ko sa bahay. Natulong pa ako la mama. Bali, don't forget to like the button and click the subscribe button and click the notification bell. And yun, thank you for watching mga boss. Peace.